thank you for coming today. Siguro po, we are all refreshed. Galing po tayo sa ating pagbibigay galang sa ating mga yumao sa buhay. May mga ganap lang po nung mga nakaraang araw kung saan may nakita po tayong mga larawan ng isang kasamahan ho natin na nagsusuot ng uniforme ng pulis, bagaman di naman po siya miyembro ng kapulisan. Ito po yung sinuot ho niya sa isang party noong October 31, kung saan siya po ay nag-costume ng pulis. Pinutol po niya mga manggas nito at picturean po at naging viral. Kasama po natin siya ngayon. Ang pangalan po niya ay si Ginoong Daryl Da Isidro ng Cavite. Siguro meron po siyang gustong sabihin po sa ating lahat. Da, may gusto ka bang sabihin? Siguro Da, dito siguro tayo. Lapit ka dito. Dito, lapit ka dito. Thank you, sir. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Daryl Isidro from Cavite. Ako po ay lubos na humihingi ng pasensya at buong kababaang loob at humihingi ng kapatawaran. Hindi ko po intensyon na mabastos ang uniforme ng mga kapulisan at ang ating opisina. Lubos po ang aking paggalang sa inyo at sa miyembro ng ating kapulisan. Hindi ko po inaakala na hahantong sa ganitong sitwasyon ang paggamit ko ng uniforme ng ating kapulisan bilang costume sa isang Halloween party at magiging isang usapin, muli po akong humihingi ng kapatawaran. Maging tanda na po ito sa mga katulad kong mamamayang Pilipino. Maraming salamat po at pasensya na po talaga. Meron ba tayong mga katanungan kay Da?